Nandito tayo ngayon sa Bolinao. Ang ganda ng bougainvillea. Ayan, no? So mga bonsai na ano, bougainvillea. Gaganda oh, yung mga bougainvillea nila oh. Life size, lalaki. Ayan oh. Kita nyo? Ayan oh. Ganda. Ayan oh. So dito sa ano to, Bolinao, Pangasinan. Ayan. Picture tayo. Ma, ikaw na mag-picture nga muna. Pwede Ayan lang, na. okay lang po. Opo. Ang abot daw ay 15 to 20. 15 to 20. Pero ito maganda kasi magkakaiba na siya. Okay. Iba-vlog ko sir para ano makita ng ano buong Pilipinas para ano sadyain nila kayo rito. Ay, meron pa sila sa loob. Ganito. Pwede pong tignan? Sige po. Ano to sir, bonsai po ito? Opo, bonsai na. Ganda sir. Lagi kaming dumadaan dito sir ano, gustong gusto naming dumaan dito kaso lang lumalagpas kami lagi. For sale po lahat ito sir. Opo, meron pa sa kabila. Sa amin. Mag-picture na nga tayo. Halimbawa sir, yung ano na yon, yung orange na yan sir, mga magkano kaya yan? Ay nakuha na po yan. Nasa ano po yan? 35,000 sir. Pero ang ganda sir. 50 mil po yan. Saan sir? Yan po yan. Ayan, yung ano niya. Ano yan sir? Bakit ano po yung iba't ibang kulay yung Opo, ano? yung iba-ibang variety yan, sir. Bali na Opo, grafted? Opo, grafted. Ah, Top graph po lang yan. top graph. Ang ganda. Yan. Sa Bolinao ito sir, ano po? Opo. Bolinao. Sakop pa po ng Bolinao. Sakop ng Bolinao. Dito lang sa may highway. Kasi yung mga ano sir manonood nito para makita nila. Ma-promote tong ano nyo. Ganda kasi. Papuntang Anda. Papuntang Anda. Ganda. Ito yung 50,000 nila guys oh. 50,000. So ang ganda kasi. Ayan oh. Ito sir, for sale pa po ito. Opo. For sale pa po yan. 50k. Sa mga dadaan po dyan papunta ng Anda, punta ng Anda, dito lang sila sa highway, makikita nyo yung daan. Ayan o, yung dadaan mga sasakyan. So 50k ito. Ganda o. May iba't iba yung kulay ng bulaklak nya. Sir, ayun po, yung, parang kakaiba po yun ah. Bougainvillea din po. Bougainvillea din yan sir. Mga pangalan lang kasi yan. Iba yung kulay. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan sir. Sa ano po kasi yan, Malaysia. Ay sa Malaysia naman yan sir. Mga variety ng Malaysia. Mga magkano naman po yan sir? Yun po. Nasa 40 po yan. 40,000. Ayan, so yung malaking yun sir ano? Ganda. 40k. Yan. So ang ganda guys oh. Siguro ang daming dumadaan din dito sir na ano, titingin, nagpapapicture gano'n. Yung orange ang gusto ko pa nakuha. Taga San Fabian. At taga San Fabian. Kailan sir ito lang na Holy Week? I-deliver natin itong pagkatapos ng Holy Week. Ay sir. Shampoo yan. Ay saan ang nakuha niya sir? Ayos ah.
saan sila dumadayo, naghuhukay ng Opo, opo. ganun din siguro kayo Sa sir. amin din po, galing na kami ng Sambales. Sambales para lang ano. Mga hunter kami dyan. Ay, ganda. Ang ganda. Yung sa harap sir, yung dalawa sa harap po, ang ganda rin. Opo. For sale pa rin. For sale pa rin po. Ganda sir. Ano, bili na kayo, ma'am, mga ma'am. Serve na daw to. Ano na, bili na daw to? Ito eh. 30,000. 30 sir, 40, 40. ayun oh. 40. Ayun daw, 50. Ayun, ayun sila, ang ganda oh. 50,000. Ah, oo, kasi iba-iba Ang siya. ganda no. Ito, nakakaano ko siya, nakaka-attract siya yung kulay niya. So ito, ang ganda oh. Nakuha, Sham daw to. Ayoko na. Sham daw to na, ang ganda. May red siya. Fiery red. Ay, lang naman kamo. Ang ganda naman yung violet ko. Ang pinakamura nyo sir, mga nagre-range po ng 6,000 to 5,000 po. 6,000 to 5,000. Okay lang sir na makakuhanan kayo ng video, okay lang po yun. Okay lang po. Ayan, para ma-promote po yung ano nyo. Yan. I-upload ko to sa YouTube sir. Pag maraming manood, makikilala nila tong ano nyo. Tatawagan na lang kayo. Ganda. Ayan. Hindi kasi ganong pansinin sa kabila eh, kaya naglagay kami dito. Start lang kami nung November po. Ay, dito sir. Pero saan talaga ang pinaka ano nyo sir? Po sa kabila. Sa Anda? Diyan po lang. Ay, dyan sa Po, bago tulay. Galing din dito bago tulay. ba't hindi namin nakikita? Mayroong mga equipment doon na nagukay niyang ano. Kaya dito kayo nag-display ngayon. Panaabutan sila doon. Ang ganda. Siguro sir sa buong Pangasinan kayo lang nag kayo. Ganda. Yung orange na yan sir, bakit may nahalong red? Ano po? Dalawa po yung kulay niya sir. Ay, dalawa po yung kulay niya. Pag ano na siya, yung matanda na yung bulaklak. Nagiging pula. Ang ganda naman yan sir. So pag bata pa orange, unti-unti yung pupula. Ang ganda. Fire opal po yan. Fire opal. So ang pinakamahal nyo sir, yung nandun po sa likod, yung 50k. Kung meron pang mas mahal doon sir, Ay wala sir. yun na lang po. Ganda. Wala na yung mga mahal na kuha na sir. Yung pinakamahal na nabenta nyo sir, mga magkano po yun? Ano po? 100. Pero ang ganda siguro sir, ano? Isang piraso lang. Isang piraso lang po. Ito bang mga, ito sir, matatanda na bang mga bugambilya to? Mga Ay ito mga ano lang ito. Baka nasa 3 taon. 3 taon. Pero yung mga malalaki sir, Ay yun, maabot na ng mga 30 years. 30 years. 20 Kaya years. talagang Opo, malalaki. malalaki lang po. Kaya nito, baka nasa ano na yun, 10 years. 10 years. Yung nabenta sir ng 40, mga ilang ano na po yun? Ay baka nasa ano yan. Nasa 15 to 20. Oh. Bali sir, hayaan nyo po. Bibili rin ako pag ano. Marami dumadaan dito. Oo nga, ang ganda eh. May resort. Oo, resort tsaka yung mga mayaman na ano, no? Ganda kasi. Lalo pa kung maparami nyo pa to sir, parang ano na to. Marami yan sir. Meron pa sa kabila. Mas marami pa dito sir. Nasa 200 o 300. Oh, ganun. Hindi ko napapansin. Ito ang Kaya lang dito po yung medyo malalaki. Oh. Ganito lang halos doon sir. Mga 60 pa. Ang tinatawag namin. Sige sir, salamat po. Ano pong pangalan niyo sir? Joel po. Joel. Sir Joel. Po. Saka parang ano pa eh.
Bougainvillea plants. Bougainvillea plants. Talagang panay bougainvillea lang ang inaano nyo sir. Wala nang ibang ano. Bougainvillea lang. Nag-concentrate talaga kayo sa bougainvillea. Siguro sir kung saan saan nakakarating tong ano nyo, mga halaman nyo. Ay, oo, sir. Abot ng Nueva Ecija. Nueva Ecija, Manila. Manila. Oh, siyempre Quezon City. Quezon City. Ganda. Dito kami na-attract. Oh, ako nga din na ano ako diyan. Ganda. Pag ano daw, 'di ba orange no? Pag tumatanda na daw yung bulaklak, nagiging red. Ay, tignan mo may red. Na-vlog ko na si sir. Oh, ayun na 50k oh. Ganda, oh, ganda. Ito yung pinaka-the best. Asa na si ano? Nakuha na kasi. Nakuha na to. Pwede kayong bumalik. Magpapatubo pa sila. Dami. Yan. So, daan tayo ngayon dito sa Doms Bougainvillea. Ganda. Yan. Ayan, no? Ayan. So tignan natin guys yung ginagawa nilang pagpapatubo. So ito siya oh, grafted pala. Ayan oh. Ayan yung ginagawa nilang pagpapatubo. Ayan oh, kitang kita nyo. Ayan oh. So hinuhukay nila yung mga matatandang puno ng bougainvillea. Tapos ginagraft nila. Ayan oh. Yan ang ginagawa nila oh. Yan. Ganda rin to oh. Ayan oh. Yung nabenta nila na 50k. Ayan. Yung 50k. Ayan, so titignan natin yung pagpapatubo nila dito guys. Titignan natin kung paano sila magpatubo ng bougainvillea. Ayan oh. Ayan, so may mga maliliit dito. Grafted. Sir, grafted po ba ang tawag po dito? Grafting po? Ayan. Ito yung mga pangalan nila. Polkeala Plum Crazy. Ayan. Yellow Marble. Ayan. Ayan. Dami pala dun no. Yung pagpapatubo nila oh. Ayan. Ito siya oh. So cuttings ng malalaking bougainvillea. Bougainvillea nursery nila. Yan. Ito yung dalawang ano namin bossing. Yan. Hello po. Oh, ayun na 50k oh. Ganda, oh, ganda. Ito yung pinaka-the best. Asa na si ano? Nakuha na kasi. Nakuha na to. Pwede kayong bumalik. Magpapatubo pa sila.